Punta tayo ngayon sa Dampalitan, okay? Yun po yung island na puntahan natin. Dalawang island po yung puntahan natin. Yung una, yung Dampalitan Island yun. At saka yung pangalawa, yung pulang lupa. Matutulak. Pulang lupa. So, medyo maingay, pero still, ang ganda ng area. Medyo malinis. Kaso nga lang nakatakot kasi parang hindi masyadong gumagalaw yung water. Parang yung ano niya, yung tawag niya yung area, para talagang suba. Sa Bisaya, suba yun. Pero parang dito, parang ilog pa lang siya. Right? So, nice din naman. Suba. So, yan po yung area. Ganyan po siyang itsura. Right, yan. So, ngayon mag-island hopping tayo. Yay! So, ngayon pictorial muna tayo here. Right? Ganyan. Pictorial daw muna. Okay. Go! Di pa! Wait, isa pa. Wait. Ay, iniwan na tayo ng bangka. Okay, let's go. Nandiyan na yung bangka. Oo! I-try natin mag-island hopping dito sa Quezon Province. Dito lang! Wow! So, start tayo dito. Kagabi, punong-puno pa to. Ngayon, wala na. So, ibig sabihin, para siyang ano? Para siyang fish pond pala. Baka nandun po yung mga kasamahan natin. So, this one. Ito na yung way papunta sa island hopping. So, nandito sila, sir. Sila yung tagabantay rito. Okay? So, yan. Dito tayo. Wala. Ay, para siyang ano, fresh water. Baka may crocodile. Ay. Gusto ko dito. Gusto ko dito. Ay, grabe. Andito po sila, oh. Wow. Mag-hi po kayo. Uy, wag niyo kalimutan mag-subscribe, ha. Thank you. Thank you, sir. Oh, ipabangka, ganyan, oh. Sabihan niyo po si ma'am. Okay. Yan, para balanse. Yehey! Yehey! Dito ka, B. Ha? Dyan. Saan yung harap? Doon. Harap dito? Yes. Saan po yung harap, sir, dito? May dadaan, B. Hindi po, may dadaan po muna. Oo. Muna. Yan, tumaboy po kayo kay ma'am. Kasi naman ang laki-laki ng sombrero mo, B. Grabe ka. So, nandito na tayo sa bangka. Pero yan, sa kaliwa, Okay. sa dulo-dulo ng konti. Ay, Masaya dito. Island hopping. So, dito daw. Pa, B. Mangingitim pa ako So, ito. Kung mangingitim pa, pagsisihan niyo. Nakon. At saka si Noy Noy. Noy, Noy. 2, 4, 6. Noy, Noy. Dito. Alam, pinaghiwalay pa. Alam, ito si baby. Pinaghiwalay niyo pa si Noy, Noy. At saka si baby. Nandito na tayo. Yan. Sir, lilipat kayo sa mamaya ha. Oh, sige. Okay. So, dito na. Mga handa na yung mga yan. Ay, ito. Oh. Anong island yung puntahan natin? Tapos ako kayo dadaan. Yay! Okay. Baba na. Ay, baba na daw tayo. Punta tayo ngayon sa Dampalitan. Okay? Yun po yung island na puntahan natin. Dalawang island po yung puntahan natin. Yung una, yung Dampalitan Island yun. At saka yung pangalawa, yung pulang lupa. Matutulak. Pulang lupa. So, medyo ano siya. Ganito po yung ano, oh. Flat tire. Wala. Ganito po yung itsura niya, yan. So, AJ lang tayo. May crook. Ma'am, ganito tsura daw. So, enjoy lang natin yung ano, yung ano talag, ha? Sige. Sige, 1, 2, 3. Yes. Oh. Wala ulit flat tire ulit. Flat tire ulit. Batuhan.
So batuhan daw kaya pinapatay daw yung makina. So alam niyo na pag batuhan, right? Pinapatay. So medyo maingay pero still ang ganda ng area. Medyo malinis. Kaso nga lang nakatakot kasi parang hindi masyadong gumagalaw yung water. Parang yung ano niya, yung tawag niya yung area, para talagang suba. Sa Bisaya, suba yun. Pero parang dito, parang ilog pa lang siya. Right? So, nice din naman. Suba. Sa Tagalog, Seba. So, yan, nandiyan sila po. Yan. Okay, so enjoy lang natin. Okay yung pagbiyahe natin. So, iharap yung camera doon para makita nyo yung pinaka-view dito sa puntaan nating island. So, ang kasamahan namin ay abangan pa lang natin mamaya doon para sabay-sabay tayong magpunta doon sa pinaka-island. So, yun. Enjoy lang natin ngayon kasi sobrang aga pa. Around 6 pa yata ngayon or 7:28 dito sa camera. Okay? So, yan. Oh. Ayaw patalon, Sir Ed. So, ganyan kalalaki yung hindi siya. Ayaw niya patalo dyan. Okay? So yan, yan Oh, di ba? Yan si Sir Eds, ayaw niyang umitim at wala siyang dala daw. So ganyan daw siya kasi wala siyang Ay, wag yun. Okay, so harapan natin para makita niyo yung view, yung pupuntahan yung way natin. Okay.
Okay, andito na tayo sa Dampalitan Island. So, bababa na tayo. Una, no, dapat tanggalin natin yung life jacket. So, second, dapat magpa-register tayo. Malabay po, magilit eh. So, registration tayo muna. So, kabababa lang talaga natin. So, yan. Dito tayo sa Dampalitan Island. Wow! So, yan. Oops! Huh! Huh! So, andito na tayo. Saan dyan yung kasamahan natin? So, yan. Dyan na sila. Yan, oh. Okay. So, yan. Ito po yung ano niya. Yan, oh. Ang ganda din, oh. Sobrang white din. Si Ma'am Luz, sobrang enjoy po talaga siya. Yes, really, Sobrang- really. Long. Very good. Ken. Check Ken. it out. Sorry. So, temperature check tayo. Dale. 36 na. Ano yung bayan niyo dito? Dale! Check! Doon tayo galing sa Padribugos, di ba? Barangay. Marao. Check ka din. Meron dito kilahan din. Hindi po dito nakakarating ang sasakyan. Kilangan wala. Yung mga tao. So, yan. Yan na po yung ano, temperature namin. Yan. Okay, so done. So, start na tayo. Yung mga bata, tinatransfer. 21. Perfect. Okay na? Okay. Ha? Dito na tayo sa Dampalitan Island. So, tingnan natin yung mga prices nila kung magkakano para alam nyo, right? Kung makapunta kayo rito. Okay, so, puntahan natin. So, this is it. So, may nakalagay dito. Kung nakita nyo, right? Yan, oh. Yan. So, entrance, pag day tour, 120. Pag overnight, 140. Double night, pag dito kayo magstay, right? So, 280. So, ang cottage nila, ang pinakamura is 1,000. Tapos, pag double night dito, 2,000. Okay? So, yung malaking cottage, yun po yung mga cottages nila. Oh. Yan, oh. Di yan aircon. Kasi nga, mga nipahat lang siya. So, 1,500. So, pag double night, grabe yung double night, 3,000. Okay? So, alam mo yun, medyo bariya lang yan sa inyo. Okay? At saka wag ka. Yung tubig dito, dahil island siya, may additional payment. So, every drum, 500. Wow! Pero pag magbuhos ako, kumuha ka na lang ng tubig dun sa dagat. Tapos, ang container, 50 pesos. Tapos, mineral water, medyo may kamahalan dito. Pero kaya pag mayroon kayong mga dala na, magdala na lang kayo. Right? Tago nyo na lang. 80 pesos. Tapos may mga ano dito, mga additional, right? So, table, 300, tent, 200, or kaya mag-rent tent kayo, worth 500 pesos. So, yun yung mga prices dito sa Dampalitan Island. Kung tutuusin, yung Dampalitan Island is a very common lang siya. Ang nakaganda lang, yung sand niya medyo okay, parang Puerto Galera yung sand. Tapos, mas marami yung mga punong mga ano, ganito oh. Yan, 'di ba? Maraming ganito. Parang pine tree, right? So medyo madami. Tapos para siyang may in-house dito, ibig sabihin parang may nakatira. Yung nakatira ay nagma-manage dito sa resort na to. Ito 'yun oh. So isang drum, alam niyo na, worth 500 pesos. Yung per gallon nila or container, 50 pesos. Ito po 'yun oh. Yung mga container. So, yun yung prices dito sa Dampalitan Island. Tapos, kung napansin nyo, may mga talisay dito. This one, talisay. Right? So, yan. Pero, pag magbabangka ka, per bangka, galing doon sa ano, galing sa, anong tawag nito? Yung pinanggalingan natin. Nak, ano nga pinanggalingan natin, Nak? Ano nga name no, Nak?
ayun, galing kami sa balay ni Itay. Alam niyo ba yung bangka? 5 to 6 person lang yun. Ang price, 2.5. So, kung dalawa lang kayo, still 2.5 pa din. Kung isa ka lang, solo ka lang, alone ka, 2.5 pa din. So, ganun yung mga prices. So, ito yung mga ano nila, cottages here. Kung may bala kayo magpunta rito, ha? Yan, meron dito. Kaso lang may aso. Yan, ganyan yung mga cottages nila. Yan. So, yung sinasabing table kanina, so ito yung ganitong table. Yan. Ito yung table. So, wait lang. Narito yung kaibigan ko. O, diba? Ano masasabi mo sa island, friend? So, ibig sabihin, yung sand niya, parang Puerto Galera yung sand. Pero, ibang cottages, alam niyo yun? Hindi mo masyado. Maramdaman mo na lang. So, pag gusto mong bisitahin, yung, kung gusto nyo, pero wag ka, double night, 3,000 here. Oo. Doon, yung mga prices. Binasa ko na kanina, oo. Tapos may every drum, 500. Yan. So, pwedeng mag-swimming lang doon sa may net, Kasi nga, maraming mga baka may mga dikya dyan. So, ibig sabihin, magbabawalan nila. So, hindi tayo pwedeng maglusong-lusong dyan. Kasi baka mahirapan kayo. Okay? Yun. Ito pa yung ng pump boat nila. So, from galing doon sa nandito yung mga isda sa mga maliliit. Galing doon sa namin, pwesto, hanggang dito. So, 2.5 siya. So, 2.5 per bangka. So, after that one, dito na, magsiswimming na tayo. So, yan yung bangka. And then, dito yung safe. Ibig sabihin, wala na ditong tawag niyan. Wala na ditong mga dikya yata. Kaya dito na tayo mag-enjoy sa swimming. So, yan, may net dito for our safety. So, ganito po yung sand niya. Yan yung sand, di ba? O, di ba maano din? Yan. So, halo-halo dito, may dog. Right? So, yan. Joke, so dito, at least safety, andito. Mas mahalaga yung safety natin. May kuting pa. So, may dog. Yan. And then, may iring. May iring. Yan. May iring. Katatapos lang natin dito sa Dampalitan, right? So, na island. So, may nakita kami rito sa gilid. Ang dami nga talaga. Ang daming mga tawag niyan? Yung mga delikado. Wait lang ha. Yung mga ganito. Oops. Mga ganito. Yan, mga ganito. Ang dami. Dun So, dapat pag pumunta kayo dito, careful kayo dito sa Dampalitan, right? Island. So kaya may net dito pag naliligo kayo para hindi kayo tawag niyan, disgrasya sa ganung bagay. So enjoy lang tayo dito kasi ang ganda, ang linis din naman ng dagat. So kung tingnan mo, ganito siya ang haba na din, ganyan yan di ba? Ang ganda din. So walang problema sa ganda. Thank you so much. Enough na muna dito sa Dampalitan Island. So nakaka-enjoy din dito. Kahit paano, alam mo yun, napaka-fresh yung dagat. So lagi nating i-appreciate yung nature kasi ang ganda-ganda naman talaga. Tapos yung mga yung mga pine trees na sinasabi ko yan. Ang ganda.
pa din. So yan yung maano natin dito, ma-miss natin. So again, doon kayo maliligo sa part na yon. Doon lang yun allowed maligo doon, oh. Yung sa may net na yon. Kasi bawal dito sa area na to kasi nga may mga may mga tawag nito. May mga tuyong. Alam mo yung tuyong sa Bisaya, yung may mga spike at saka may mga basta delikado. So pero enjoy naman. So akyat na tayo sa bangka natin para sa our next destination. Yay!